Butterflies are floating like your red hair in the breeze. Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you close to me. Now you are someone I rely on. You make me feel real. Summer days that drift away as we lay in the field. Dandelions everywhere, darling, make a wish. I close my eyes as I make mine, and we slowly kiss. Like ivy crawling up the wall, we need to feel the sun. 'Cause we've grown cold from contact lows, falling out of love. And maybe I've ignored the signs. I tend to romanticize. And maybe you tried too many times to tell me you're done just getting by. No, can we fall back to place? Can we find another way? And maybe honestly, in another winter brought me to the water where we used to play. Frozen solid, sinking softly, songs of yesterday. Kwento ko lang nung siguro nung unang una na yung pagkikita doon. Gustong-gusto ko siya na noon. Crush ko siya noon. Oy, crush niya ako nung yung magka-work kami. Di ba, magka-work kami noon. May kanya-kanya kaming love life nga, di ba? Crush niya daw ako, pero nalaman ko na lang nung ngayon na lang. Nagte-thank you ako sa kanya na tanggap niya ako kung sino ako, kung ano ako, kung ano yung na laman niya pinagdaanan ko rin. Tsaka yung Pasko ganyan. Pero yun, sa pagtanggap niya talagang doon ako nalaglag sa kanya. Nalaglag. Parang din kami na dalawa pag kunyari nagkatabi kami, natutulog parang ngayon magsasalita siya ng sorry kung
hindi ko mabigay sa yung gusto mo. Kasi yung mga, naiyak ako, yung mga ganun. Ala, naiyak ako. Tapos, wala akong words na nasasabi sa kanya, basta niyayakap ko lang siya. Ready na mag-settle sa isa. Sa isa lang talaga. Oo, ginto. Swerte niya talaga. Kakuha siyang ginto. Hindi niya pwede isang layon. Thank you din. Wilted light